ito yung kukonek ko siya dito. So hindi ko na ito lalagyan ng tape loan kasi may rubber naman to. Itong rubber seal nya. So itong rubber seal nya So guys, we're gonna do this video is I'm gonna show you how to install bidet spray set. So i-connect natin ito dito sa water supply. So paano natin i-connect yan? Gagamitan natin siya nitong T adapter. So i-connect natin siya dito. And then yung water hose. And then i-connect natin dyan sa supply. Okay, let's get it on. Yan, baksan mo natin ito. Tingnan natin kung may laman ito. Ito. So sabi niya dito, stainless steel handled bidet spray and shower hose. Ang haba niya 1.2 m, 1.2 meters. So 2 years warranty. Let's see, let's check it. Here, manual. We got that. Meron tayo niya, meron tayo nitong sabitan. Ito yung hose. Ito yung instruction kung paano ikabit. So, yes. We check. We got this hose. Ito yung mount natin. Mount natin yung later on. So, ito. Hanggang dito ay dito natin siya sasabit. Yan. Connect natin ito. Simple lang. Tatanggalin ito. Meron siyang kasama dito. Tanggalin itong plastic. And make sure na pag kinabit nyo ito, andun yung rubber seal niya sa loob. So, nakita nyo siya, may rubber seal. Make sure na yung rubber seal. And then, yan, kakabit lang natin ito. Push nyo lang. That's it. And then, yung kabila, ito yung kukunan natin sa water supply. So, pag kinanag natin sa water supply, make sure na meron din siyang rubber seal. Okay, so i-fix muna natin yung tier. Kapit muna natin ito. Alright guys, so hindi natin pwede ilagay dito kasi si P, hindi natin mahigpitan. Pag i-turn natin siya, babangga ito dito, so hindi natin siya pwede ilagay dyan. So ang gagawin dito ko sa ikakabit yan sa taas. Yan. Alright guys, ito nga palang gamit natin na to. Ito yung natawag na connector din. So, plastic siya. Yung brand niya ay Hansen. Very hard plastic, like PVC plastic. Even this one, ito ay plastic din. So, we'll see. Try natin. So, kukunin naman natin itong isa na to. So, i-connect natin siya. Tanggalin lang natin itong barcode niya. So, this barcode, yan ang brand niya, Hansen. Then, don't forget to put huwag niyong kalimutan lagyan ng teflon
I prepare like as much as, but don't put too much, otherwise magka-crack yung female adapter natin. So I prepare like 4 round, and then yan, kukunik natin siya dito. First time ko itong magamit plastic adapter, plastic yung tawag yan, nipple connector or may connector, whatever. So make sure lang, dahan-dahan lang guys, kasi pag medyo na-puwersa niya, may tendency siya na crack, nagka-crack to, na-experience ko na yan. Lalo na yung mga brand pag pinili ko sa Pilipinas, madali siya mag-crack. So ito, dahan-dahan lang ikot. Yan, yan na siya. So i-connect naman natin itong isa na to dito sa ilalim para yung supply ng tubig na galing doon, tsaka natin connect dito. Okay, same process. Same process lang para lagyan natin, tanggalin si barcode para medyo malinis tingnan. Then lagyan natin siya ng Teflon. By the way, nilalagyan ko lang pala ng Teflon mga kabiyahe. Itong isang end lang, yung isang dulo lang. Isang dulo lang nilalagyan ko na to kasi dito sa kabilang to, dito sa kabila hindi ko nalalagyan kasi ito yung kukunik ko siya dito, so hindi ko na ito lalagyan ng Teflon kasi may rubber naman to, itong rubber seal nya. So itong rubber seal nya magsisil doon, so okay lang siya kahit wala Teflon. Okay, kalit natin to. Connect na natin dito sa taas. So, connect na natin yan sa baba. Connect naman natin siya dito sa supply, okay? Alright, so ayan, na-connect na natin. Connected na siya dito sa supply. Connected na rin siya dito sa P. So, ito na lang. Dito natin i-connect ngayon yung hose ni spray. Dito natin siya i-connect. Okay, so i-connect natin. Ayan, connect na natin to. So, make sure lang guys na yung rubber seal na ito, rubber seal, make sure na nandito siya sa loob. Lagyan natin siya sa loob. Ayan, saka natin ito connect dito. So now everything is connected. So try natin. I-leak test naman natin siya. So i-open ko tong valve para ma-check natin kung if there's any leak, kung may tulo ba siya or wala. So I open this valve slowly.
ikot, pumasok ng tubig. Yan, wait lang tayo. So gagawin lang natin, i-check lang natin dito sa mga connector kung meron ba siyang leak, kung wala. Hinahawakan ko lang sa niya, ganyan, so mapipil mo naman siya kung may tagas or wala. So far so good. So far so good pa tayo, guys. Nasa ko lang ito. Looks good. Wala akong mahawakan ng plate. So I really recommended that brand plastic, hard plastic, PVC plastic, but looks alright. Looks good. Try natin kung may tubig. So yan, ang kita nyo. Tubig siya. It means good. Okay. Ito na siya. So ngayon naman ay close that. So good, no leak. So hahanapan naman natin ito ngayon yung pwesto. So ayan guys, dito natin siya nalagay. Alright guys, dito na nagtatapos ang ating DIY project, how to install bidet spray. So kung meron kayong comment sa video na ito, please drop your comments below. And if you like this video, please subscribe my channel. See you for the next one. Thank you. Bye-bye.